So we start eating right now. Happy birthday na lang sa tatlo. Yan, si Che. Happy birthday, Che. Si Laika. Marcar. Katilaon. At ang paalis na, 1 linggo na lang at mabombabaki na to. Si Charo. Si Ate Marlene. Pauwi na rin siya sa March. Bombabaki na rin to. At ang aking asawa ay ang diliman. Taali. Very dark. Open light, open light. Wala karaban. Ako din din. Oh, shoot te. My wife. Ako din din. Saglit lang te, mga 5 minutes. Okay. Ito ang may-ari ng bar. Ang kabayo. Pinanggat ko ng boots ko. Wala nang kanyang kabayo. Sinangawit na siya. Hindi siya marunong maglakad. Okay. One, two, Si India. three. Sa tumit niya to. Ay, tapos sorry. Sorry. Sige, tipis. Sayang, wala si Ate Tess at saka si Adam. Pagkain namin, no? Fruit salad, pansit, rice, punch, fried chicken, fried fish, everything we have. And the drinks. Shotse. Yala.